Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Garing. Taong 1960, Medina, Misamis Oriental. Itong mga panahong ito, nasa edad 18 anyos pa lamang itong si Garing. Nakatira siya noon sa kanyang lolo at lola, gawa ng matagal nang merong kanya-kanyang pamilya ang mga magulang niya. Noong una, pinipilit pa siya noong sumama ng kanyang ina, pero hindi niya na yun pinakinggan. Sadyang hindi niya lang kasi maatim na manirahan sa mga taong hindi naman niya talaga tunay na kadugo. Mahirap mabuhay ng walang mga magulang. Lahat ng pasanin at paghihirap, kinakailangan mo itong harapin ng mag-isa. Gayunpaman, sa kabila ng mga pagsubok, nanatiling matatag itong si Garing, alang-alang sa dalawang matanda. Bukod kasi sa wala na doong mag-aalaga, hindi na rin niya mahagilap ang mga anak nito. Ayon sa lolo niya, yung panganay nitong anak naninirahan sa bundok na malapit lamang sa lugar nila. Ang kaso, hindi yun mahanap-hanap ni Garing kahit ilang beses na siyang mapadpad sa lugar na yon. Kung kani-kanino na rin siya nagtanong pero sadyang wala doong nakakakilala. Base sa salaysay ng matanda, ang pangalan ng panganay nitong anak ay Muro. Noong bata pa ito, parang medyo may sakit yun sa pag-iisip, gawa ng nagsasalita yon kahit wala itong kausap. Mahilig din itong mag-isa at ni minsan hindi yun nagkaroon ng interes na mag-asawa. Nang bumukod na ang dalawa pa nitong anak, bigla na lamang nawala ang taong yon. Dagdag pa ng matanda na kung saan-saan na din nila yun hinanap pero hindi talaga nila ito natunton. Ayon sa mga magsasakang nakausap nila, madalas nila itong makita sa bundok, nakaupo sa isang tipak ng bato habang kumakain ng mais. Ngunit kapag sinusubukan niya yung lapitan, bigla na lamang yung tumatakbo hanggang sa mawala na yun sa kanilang mga paningin. Dahil sa ganoong pangyayari, nagkaroon ng kutob ang mga taong yon na maaaring kaluluwa na lamang ang kanilang nasisilayan. Gayunpaman, hindi basta-bastang naniniwala ang lolo ni Garing sa kadahilan ng malakas ang kutob nito, buhay pa ang nawawala nitong anak. Kahit isang dekada na rin ang dumaan, hindi pa rin yun nawawala ng pag-asa. Araw-araw wala yung ibang hinihiling, kundi ang muli nitong makita ang panganay niya. Dahil sa kagustuhan naman ng kanyang lolo, marami na rin siyang ginawang pamamaraan para matulungan ito. Isang hapon, habang nagsasaka siya sa palayan, meron siyang narinig na dalawang magsasakang nag-uusap. Ang paksa ng mga ito ay ang tungkol sa lalaking nakita nilang pagala-gala sa bundok ng Balatukan. Ayon sa isa sa mga magsasaka, meron yung naging istorya ukol sa pagbaba ng lalaking yon para magpagaling ng isang babaeng paulit-ulit na sinasapian ng 99 na kaluluwa ng mga demonyo. Marami ng albularyo ang tumulong sa babaeng yon, pero ni isa sa mga ito biguyong mapalaya mula sa kamay ng mga dyablo. Inakala rin ng mga ito na wala na yung pag-asa, ngunit sa isang kisap mata, napawi ng lalaking yon ang kabuuan ng karamdaman nito. Walang nakakita sa wangis ng misteryosong lalaki dahil bukod sa nakatalokbong yon, mabilis din yung naglaho matapos nitong sumuot sa isang hindi naman gaanong kasukal na kakahuyan. Dagdag pa nito na magmula noong nagpakita ito sa karatig baryo, unti-unti na ring dumami ang mga testimonya ng mga taong tinulungan nito. Matapos naman itong marinig ni Garing, halos hindi naman niya mawari kung sinong tao ang gagawa ng ganoong bagay. Sa isip-isip niya kasi, pawang mga babaylan at dibino ang may kakayahang magpalayas ng mga dyablo. Sino man ang lalaking yon, nasisiguro niya
nasa panig yon ng kanan. Makalipas pa ang ilang minuto, tumahimik na nga ang dalawa. Nang mapansin naman yon ni Garing, agad naman niyang ipinagpatuloy ang mga bagay na ginagawa niya. Kinahapunan, nang matapos na niya ang kanyang trabaho, dali-dali naman siyang umuwi para ipagbigay alam sa kanyang lolo ang tungkol sa mga bagay na kanyang narinig. Malakas kasi ang kutob niya na dahil sa bundok naninirahan ang lalaking yon, merong posibilidad na yun na nga ang tiyuhin niyang nawawala. Sa pagdating niya sa kanilang tahanan, nadatna naman niya ang lolo niya na nagsusunog ng balat ng nyog. Tuwing hapon kasi, nakasanayan niya ng gawin ito para maitaboy ang mga lamok, gayon din ang mga masasamang elemento. Maya-maya pa, nang makalapit na siya, agad naman niyang kinausap ang tatay niya ukol sa mga bagay na kanyang narinig. Pagkalahad naman ni Garing sa kwento, bahagya naman yung natigilan na para bang labis yung nagulat buhat sa mga narinig nito. Saan mo narinig ang tungkol sa bagay na yan? Nagtatakang tanong ng kanyang lolo. Nang marinig naman yon ni Garing, agad naman niyang inilahad ang tungkol sa dalawang magsasaka na narinig niyang nag-uusap noong umaga. Dagdag pa niya na habang inilalahad yon ng dalawa, nasisiguro niyang nagsasabi yon ng totoo. Wala kasi siyang nakikitang pagdududa sa mga salita nito, gawa ng lahat ng kanilang mga sinasabi ay magkakatugma. Matapos naman yung mailahad ni Garing, napabulong naman siya sa lolo niya ng, "Tay, maaari ho bang si Tio Morong nakita nila? Wala nang ibang taong nawawala sa bundok ng Balatukan maliban sa kanya." Dahil sa kanyang sinabi, seryoso naman siyang inabisuhan ng lolo niya na muling umakyat sa bundok pagsapit ng sumunod na araw. Dagdag pa nito na pilitin niyang mahagilap ito nang sa gayoy malaman nila ang totoo. Nang marinig naman ni Garing ang sinabi ng kanyang lolo, tumangulang naman siya pagpapakita ng kanyang pagsang-ayon. Sa pagsapit ng gabi, matapos naman nilang makapaghapunan, merong ipinakitang baul sa kanya ang matanda. Pagbukas naman ito ng trangka, doon bumungad sa kanya ang 2 libro at iilang mga garapon na naglalaman ng kung ano-ano. Karamihan sa mga garapon na yon, may mga langis sa loob na parabang yon ang nagpepreserba ng mga bagay at halaman na ipinasok doon ng matanda. Pagkaraan pa ng ilang minuto, unti-unti na nitong inilahad ang tungkol sa kapatid nitong albularyo na siya namang naging daan para matuto ng lihim na karunungan ang anak niyang si Moro. Akala ng lolo ni Garing, matutulungan nitong maibalik sa normal ang kanyang anak. Pero nang magkaroon na yon ng kaalaman pagdating sa mga lihim na karunungan, yun na rin ang naging daan nito para maglayas sa kanila. Hindi inilahad ng tiyuhin niya kung ano ang dahilan nito, pero ayon sa kanyang lolo, na iba ng mga karunungang yon ang pananaw nito sa buhay. Matapos naman itong lumayas, hindi na rin ito nakita pa ang kanyang kapatid na albularyo. Magmula noon, pinagsisihan na ng kanyang lolo ang mga nangyari. Hindi na rin niya inilahad kung kani-kanino ang totoong istorya sa likod ng paglayas nito sa kanila. Matapos naman yung marinig ni Garing, maging siya man, hindi maiwasang magulat buhat sa kanyang mga nalaman. Magmula kasi noong narinig niya ang kwento ng tiyuhin niya, inakala lang talaga niyang nababaliw lang yon, kaya naglayas sa kanila. Pero dahil sa kanyang mga nalaman, doon niya napagtanto na matino ang pag-iisip nito. Ang hindi niya lang mawari, bakit yung naglayas ng hindi nagpapaalam. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, napagpasyahan niyang hanapin ang tiyuhin niya sa bundok ng Balatukan. Hindi na rin niya inisip ang mga bagay na maaaring mangyari sa kanya
gawa ng para sa ikasasaya ng lolo niya, nakahanda siyang gawin ng lahat. Sa paglipas ng mga araw, nagpatuloy ang kanyang paghahanap. Tuwing hapon bumababa siya ng bundok para magpahinga. Minsan naman, may mga pagkakataong hindi siya nakakauwi dahil sa layo ng lugar na kanyang napuntahan. May mga araw ring bumibisita siya sa mga karatig baryo upang makinig ng kwento na merong kaugnayan sa tiyuhin niyang si Muro. Subalit, ilang buwan na noon ang lumipas, wala talaga siyang nakukuhang detalye na makapagtuturo sa kinaroroonan nito. Marami na rin siyang narinig na istorya pero lahat ng yon purong nakatuon lamang sa mga ibinibigay na tulong ng ermitanyong bumababa ng bundok. Habang binabalik tanaw niya ang mga istoryang kanyang nasagap, unti-unti namang lumilinaw sa kanya ang lahat-lahat. Isang gabi, nang akmang matutulog na itong si Garing, meron siyang naunawaan sa mga kwentong narinig niya. Ayon sa kanya, nagpapakita lang ang ermitanyong yon sa mga taong nangangailangan ng tulong. Maaaring yon ang dahilan kung bakit kahit anong gawin niyang paghahanap, bigo siyang yon ay mahagilap. Dahil sa kanyang mga nalaman, mariin naman siyang nag-isip ng paraan para makuha ang atensyon nito. Sa isip-isip niya na kung hindi niya yon magagawang mahanap, gagawa siya ng paraan para pumunta yon mismo sa kanilang tahanan. Maaaring isang nakakatawang plano man yon para sa iba pero naniniwala si Garing na may posibilidad itong mangyari. 2 linggo pa noon ang lumipas, ipinagsabay niya ang pagtatrabaho tsaka pag-iisip ng plano. Marami rin siyang pamamaraang nais subukan noon pero isang bagay lang ang nakita niyang may malaki ang tsansa na gumana. At yun ay walang iba kundi galitin ang mga kuno-kunong aswang sa lugar nila. Nasisiguro niya na sa puntong malagay sa alanganin ng kanilang mga buhay, kusang magpapakita ang ermitanyo. Matapos naman yung mapagpasyahan ni Garing, agad naman siyang humanap ng paraan para matukoy ang eksaktong bahay ng mga pamilyang pinaghihinalaang aswang sa lugar nila. Halos marami rin ang pinagdaanan niya hanggang sa makakuha na siya ng eksaktong detalye laban sa mga ito. Sa pagdating ng puntong nakahanda na itong si Garing, agad naman niyang pinuntahan ang bahay ng mga nilalang para taniman ng bangkay ng alimango. Di naman siya sigurado kung gagana ito, pero mas mainam ng makipagsapalaran. Upang masiguro ring makita ng mga nilalang kung sino ang nagbao ng bagay na yon, pinili niyang manatili sa bahay ng mga ito hanggang sa meron na sa kanyang makakita na kahit isa. Ilang minuto lang noon ang lumipas, lumabas ang isang ginang na napakasama naman ng titig sa kanya. Pagsilay naman ni Garing na papalapit na yon, agad naman niyang binitawan ang iba pa niyang dalang alimango sabay takbo papalayo. Matapos naman niya yung gawin, rinig na rinig niya sa malayo ang sigaw ng babaeng yon. Bagaman nakakaramdam siya ng kilabot, pinili niyang maging kalmado nang sa gayoy makapag-isip pa siya ng karagdagang plano. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, wala namang ibang ginawa si Garing kundi ang makiramdam sa buong paligid. Lahat ng pangontrang kanyang alam, inilagay na niya sa loob ng bahay nila, gawa ng kung sakali mang hindi dumating ang ermitanyo, meron siyang panlaban sa mga ito. Pagtungtong naman noon ng 10:00 ng gabi, habang nagpapahinga ang mga magulang niya, siya naman naging abala sa pag-iinom ng kape. Dahil sa ilang oras nang hindi nagpaparamdam ang mga nilalang na yon, ang buong akala niya hindi gumana ang kanyang plano. Subalit nang akmang papahiga na siya, bigla naman siya noong kinilabutan matapos niyang makarinig ng 3 pagkatok sa entradang pinto ng kanilang bahay. Alam ni Garing na hindi mga pangkaraniwang tao ang may gawa nito, kaya na may kahit gaano man yun kalakas, hindi niya yun piniling buksan ni kausapin ang mga panauhin sa labas.
Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang mapansin niyang unti-unti nang lumalakas ang kalabog sa labas ng kanilang bahay. May mga sumisigaw at umiiyak na rin noon na para bang gigil na gigil yung pumasok. Hindi lang yon, maya't maya rin ang pagbaklas ng mga bintana nila na para bang naghahanap yun doon ng malulusutan. May mga naririnig na rin siyang yapak sa bubong habang patuloy yung nag-aangil. Dahil sa ganoong pangyayari, pakiramdam noon ni Garing wala na siyang lakas para gumalaw. Hindi na rin niya maramdaman ang kanyang katawan buhat sa matinding takot na kanyang nararanasan. Akala niya mamamatay na siya pero ilang minuto pa noon ang lumipas, napansin na lamang niyang parang nabaling sa ibang bagay ang atensyon ng mga nilalang na yon. Sa isang iglap, bigla yung nagsipulasan na animoy meron itong hinahabol na kalaban. Hindi lang yon, nagsiangil din ng mga ito hanggang sa tumahimik ang paligid. Yung mga ingay na kanyang naririnig, naglaho na lamang na parabang wala man lang nangyari. Dala ng kuryosidad ni Garing, sumilip siya sa labas ng bahay nila kung saan doon niya nakita ang isang lalaking nakaupo sa silya, balot na balot ng kasuotan ang buo nitong katawan. Meron din yung tinatapakang nilalang na halos hindi na niya maaninag ang pagmumuka dahil sa matinding bugbog nitong tinamo. Wala na rin yung mga galamay, kung kaya't nasisiguro niya wala na yung kakayahan para matakasan ang lalaking nakaapak sa katawan nito. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, wala naman siyang ibang naramdaman kundi kapanatagan. Yung tipong kahit natatakot siya, alam niya sa kanyang sarili walang mangyayaring masama. Dahil sa pagkakataong yon, kahit labis na nagdadalawang isip si Garing, nagdesisyon siyang lumabas ng bahay upang makausap ang lalaking kanyang nasipat. Bagaman hindi siya sigurado, malakas ang kanyang kutob na ang tiyuhin niyang si Muro ang lalaking kanyang nasisipat. Walang sabi-sabi, agad naman niyang binuksan ang pinto, bit-bit ang isang maliit na gasera. Pagsarado naman niya rito, dahan-dahan naman siyang lumapit sa lalaki hanggang sa hindi naglaon nagkaharap na sila. Nang masipat na niya ang pagmumukha nito, maging siya man, halos hindi makapaniwala. Sa puntong yon, doon na niya nakumpirma na ang lalaking yon ay walang iba kundi ang tiyuhin niya. Dala ng kanyang matinding pangungulila, agad naman niya yung niyakap habang umiiyak. Alam naman niyang yon ang una nilang pagkikita pero sadyang hindi na niya maatimpa ang nararamdaman niyang emosyon. Matapos naman niya yung gawin, doon na niya inilahad ang lahat ng kwento ng kanyang lolo ukol sa tiyuhin niya. Dahil dito, dahan-dahan naman yung napatayo at kasabay nito ang pagwika nito sa kanya ng, "Nasa loob ba si tatay? Napakalaki mo na, Garing. Noong huli kitang makita, 3 buwan ka pa lamang. Mabuti naman at napalaki ka ng maayos ng mga magulang ko." Nang marinig naman ni Garing ang sinabi nito, dali-dali naman niya yung niyaya na pumasok sa loob ng bahay nila. Matapos naman itong marinig ang kanyang sinabi, bigla naman itong inapakan sa ulo ang aswang na nahuli nito. Dahil sa ginawa ng tiyuhin niya, para naman yung insektong napisak hanggang sa hindi naglaon, tuluyan na yung nawala ng buhay. Sa pagpasok naman nila sa loob ng bahay, dali-dali naman niyang ginising ang mga magulang niya. Nang mapag-alaman naman ito ang tungkol sa balita, agad naman yung pumanhik sa sala kung saan doon bumungad sa kanila ang panganay nilang matagal nang nawawala. Dala ng emosyon ng 2 matanda, halos nabalot ang gabing yon ng purong iyakan at tawanan. Hindi naman doon nakialam si Garing, lalo pat ramdam din niya ang nararamdaman ng mga magulang niya. Sa pagsapit ng sumunod na araw,
nanatili sa kanilang pamamahay ang tiyuhin niyang si Muro. Marami yung inilahad sa kanila, kagaya ng tungkol sa mga aswang na nakaaway nito sa labas ng kanilang bahay. Ayon pa sa tiyuhin niya, hindi dapat yun ginawa ni Garing sa kadahilanang ang mga nilalang na yon maraming mga kadugo sa lugar. Dahil sa pagkamatay ng iilan nitong mga kapatid, paniguradong hindi yun titigil hanggat hindi ito nakakaganti. Mariin din siya nitong binalaan na hanggat maaari huwag munang pumunta kung saan-saan. Sa estado niya kasi noon, isa na siya sa mga punteriya ng mga nilalang. Dagdag pa ng tiyuhin niya na sisikapin nitong matulungan sila, lalo na't hindi lang sila ang tao na pinaglalaanan nito ng oras. Matapos naman yung marinig ni Garing, agad naman siyang humingi ng paumanhin sa tiyuhin niya. Akala niya kasi sa pamamagitan ng ginawa niya, magiging maayos ang lahat, pero parang pinalala niya lang ang sitwasyon. Nang marinig naman ito ni Tio Muro, mahinahon naman itong hinawakan ng kanyang ulo, sabay sagot sa kanya ng, "Wala kang dapat na ipagpaumanhin. Kung tutuusin nga, dapat pa ako magpasalamat sa iyo. Dahil sa iyo, nagkaroon ako ng pagkakataon na makabalik dito. Wala kang kaide-ideya sa kung ano mga pinagdadaanan ko. Nais ko man bumalik pero hindi ito maaari. Marami na akong responsibilidad. Kaya Garing, bilang mahal na mahal natin ang mga taong ito, gawin natin ang lahat para maprotektahan sila. Ako naman tutulong din sa abot ng aking makakaya." Pagkalahad naman ito ukol sa mga bagay na yon, doon na rin ito inilahad ang tungkol sa mga ginagawa nito sa bundok. Ayon sa tiyuhin niya, tagapagbantay siya roon ng isang lagusan patungo sa 3 mundo. Mula noong bata pa siya, alam na niyang yon ang magiging tadhana niya, kung kaya't nang makahanap na siya ng pagkakataon, hindi niya na yon pinalagpas pa. Marami man siyang pinagsisihan sa buhay, pero hindi niya yon naging habang buhay na pasanin. Dagdag pa nito na, sa ganoong larangan, marami siyang natuklasang sikreto ng mundo. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, marami pang detalyeng ibinahagi ang kanyang tiyuhin. Kabilang sa mga ito, ang mga unos na magaganap at ang nalalapit na paglipat ng lahat ng mga nilalang sa kabilang mundo. Sa pag-unlad kasi ng mga teknolohiya, hindi naligtas para sa kanila ang mundo ng mga tao. Gayunpaman, nakakagawa pa rin sila ng paraan para makabalik upang makakuha ng pagkain. Ayon sa tiyuhin niya, na isa yon sa mga dahilan kung bakit napakadalang na lamang na makakita ng isang aswang. Lumipas ang araw na yon, pilit namang namalagi ang tiyuhin niya sa bahay nila. Medyo nababahala pa kasi ito, gawa ng aminado yon na hindi pa tapos ang kanyang trabaho. Tuwing umaga tumutulong yon sa mga gawain nila at kapag gabi naman, gumagala yon sa kanilang baryo para tuntunin ang lahat ng kanilang kalaban. Ayon nga kay Garing na sa loob ng 1 linggo, may mga napapansin na siyang nyog na isinasabit nito sa kanilang bahay. Noong una hindi pa yon inilalahad ng tiyuhin niya, pero nang sumapit na ang araw ng pag-alis nito, mariin itong inilahad sa kanya na huwag aalisin ang mga nyog na yon sa bahay nila. Pagtatapat pa nito sa kanya, yon ang ulo ng lahat ng aswang na pinatay nito. Makakatulong yon upang pangilagan na sila ng lahat ng nilalang na mapapadpad sa kanilang lugar. Matapos naman yung marinig ni Garing, syempre bilang binata, hindi niya agad yon pinaniwalaan. Subalit ilang araw lamang noon ang nakakaraan, magmula noong umalis ang tiyuhin niya, doon na niya napatunayan ang mga sinasabi nito. Sa hindi maipaliwanag na dahilan, tuwing pinagmamasdan niya ang mga nyog na nakasabit, bigla-bigla na lamang niyang nasisipat ang mga ulo na may mga nakabukang bunganga.
Dahil dito, ginawa naman niya ang lahat para wag nang pansinin ang mga nyog. Kahit nga yung mga albularyong kakilala nila, bahagya ding natitigilan sa oras na napapadaan yon sa kanilang tahanan. Ilang taon pa ang lumipas, nagkaroon na ng asawa itong si Garing. Doon pa rin sila naninirahan at sa maniwala man kayo o hindi, nanganak yung wala doong gumagambalang aswang. Maaaring tama nga ang sinabi noon ng kanyang tiyuhin na ang pinakamabisang pangontra laban sa mga nilalang ay walang iba kundi ang mga nakasabit na pugot na ulo sa bahay ni Garing. Gayunpaman, nanatili pa ring palaisipan sa mga taong nakapalibot sa kanila kung sino ba yung misteryosong ermitanyo na nasa bundok ng Balatukan. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe no, ang ganda sana nito kung magiging series to. Lalo na itong tiyuhin ni Garing, parang ang dami niyang nalalaman. Tingnan ninyo may sinabi siyang 3 mundo. Ano kaya yung 3 mundo na yun, di ba? 3 dimensyon, kung tama ako ng pagkakaintindi. Pero hindi binanggit ng tiyuhin niya 3 mundo. So ano-ano kayang meron dun sa loob ng mundo na yun, di ba? Well, alam naman natin, matik talaga na nahahati tayo sa 2 dimensyon Yun yung pagkakaalam ko. Kung idadagdag mo pa yung 3 dimensyon, ang pagkakaalam ko na ron, sa abot ng makakaya ko, purgatorio na. Pero parang hindi pa rin kasi hindi binanggit Ang sinabi lang ng tiyuhin niya, yung mga ibang nilalang unti-unti nang lumilipat dun sa kabilang mundo. Isipin niyo kung anong taon pa to. 'Di ba? So, ang tanong ngayon, lahat ba nung sinabi niyang lilipat nakalipat na? Tsaka anong klaseng nilalang yung mga sinasabi niyang lilipat? Wala rin naman nabanggit. 'Di ba? So, ang ganda nito kung magiging series to, parang marami tayong madidiskubre. Kaso isang kwento lang So, ako nanghihinayang ako, ewan ko sa iba dyan. Kaya kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.